So yan po mga kakwela, yan na pinapanood ni Kuya yung vlog natin, no. Tayo nga nagbo-vlog din pala siya. Yan, subscribe natin, Buhay Taxi Driver. So ngayon, eto na po ang pinakahihintay na lahat. At syempre ako kasi pangarap ko to, no. Yan, una-una sa lahat, maraming salamat kay Tita Hanies. Yan, thank you at sa buong Team Beehive. Thank you po talaga sa tiwala at biyayang binibigay nyo sa akin para magpursige pa lalo sa pagtulong sa ating mga kababayan. Thank you po talaga. Po mga kakwela, at pupunta ako ngayon ng Green Hills. Dito po ako galing sa SM Aura. Yan, bali bukod sa walang tawag doon na giveaway ba o walang kasamang free na accessories yung bibiling kong item, ang mahal, sobra. Kaya ngayon may nakapagsabi sa akin na kaibigan ko na pumunta na lang nga daw ako ng Green Hills at doon na lang bumili kasi medyo mas mura ho doon. From ano po ito? From Tita Hanies. Yan, isa sa leader ng Team Beehive. Yan, thank you Tita Hanies at sa buong Team Beehive sa inyong pag-sponsor ng thank you. And soon si Nathan, at ang pagkakalam ko si Nathan sa yung susunod na bibilan. And thank you talaga sa may pangmaayos sa tayong pang charity vlog, no? Hindi na tayo katulad nitong cellphone ko na ginagamit ngayon na teka, no? Kaya thank you po talaga Tita Hanies. So tara, punta na tayo ng Green Hills. Din po pala nakalimutan ko, shoutout kay Manong Driver. Ayan. Pinahinaan ko muna yung radyo kasi sabi ko makaka-copyright ako. Ayan, thank you. So yan po mga kakwela, yan na pinapanood ni Kuya yung vlog natin, no. Tayo nga nagbo-vlog din pala siya. Ayan, subscribe natin, Buhay Taxi Driver. Ayan. Ngayon lang ako nakarinig dito sa atin yan, no. Sa ibang bansa kasi merong ganyang vlogger na ang content niya ay sa taxi, yung mga nangyayari araw-araw. Minsan may mga nadidiskrasya nga. Subscribe natin si Kuya, Dito na kami sa Green Hills para bumili ng yan. Tita Hanies, thank you po Yan, dito na tayo. Kaya mga kakwela, dito na ako sa amin ngayon at sa wakas nakabili na ako. Sobrang hirap, grabe. Alas 2 ako umalis, dumating ako ng alas 8, mag-alas 9 na ang traffic sa Green Hills. At ngayon kasama ko nga po pala dito si Mamita. Hello! Kita kami sa may Vista Mall at magla-live daw kami. Si Kuya Bato sa'yo, Mamita. Okay, nakita niya yung mga anak niya. Si Kuya Bato Say. Sige, sunod lang kami. Ilagay ko sa loob. Gabi binigay na ni Tita Hanies. Binilahan na ako. Sana all. Tara, lusubin na natin yung pangumong anak, si Oplek. Si Oplek. Oplek. Sugurin ng iyong bunso, sino ba? Panganay na anak na si Oplek. Ang ganda ng pangalan dito, PG, no? Si Bato Say pala yung panganay. Oplek. Naging Oplek. Yan. Ay, yan ata. Maya mag-unboxing na ho tayo. Wala, pakita natin to kay Tito Osli kung anong may reaction niya. Ha? Tara sila. Nakita ko si Mamita niyan. Wow! Thank you, God! Binilan na ako ni Tita Hanies. Salamat po sa inyo. Salamat po sa binibigay nyo kay Pangarap ko na. Nakuha ko na. Thank you, God. Si Tita Rosel G. Pag nakikita niyo yun sa live nyo, Tita Rosel G, siya po yun. Yan, punta mo na ako dito. Sige. So ayan po, no.
What's up sa inyo mga kakwela at mga kabiyaya? So ngayon, eto na po ang pinakahihintay na lahat. At syempre ako kasi pangarap ko to. No? Yan. Una-una sa lahat, maraming salamat kay Tita Hanies. Yan, thank you at sa buong Team Beehive. Thank you po talaga sa tiwala at biyayang binibigay nyo sa akin para magpursige palalo sa pagtulong sa ating mga kababayan. Thank you po talaga. At ayun, syempre subscribe po natin Tita Hanies. Kahit hindi po siya nagsabi na promote mo yung channel ko, wala po siyang sinabing ganyan. Kusang loob ko po yan. Yan, subscribe po natin Tita Hanies. Yan. Ito na po ang GoPro 10. Yan, grabe. Bango. Buksan na natin. Grabe, oh. Yung may lagayan, oh. GoPro! Grabe, pangarap ko lang to dati magkaroon nito. Ngayon, oh. Abot kamay ko na. Chikiling, oh. Yan, oh. GoPro! Siyempre, may cord. Yan. At libreng battery. Oo. Ito sa helmet ata to. Alam ko sa helmet to nilalagay. Tapos pati ito, yan sa helmet din. So eto na ang ating GoPro. Yan, i-on na natin siya. Ano ba yun to? Dito pala sa gilid. Ay, wala pa atang battery. Wala pa po siyang battery, no? Pero ayan na po yung GoPro 10 natin. Mga kakwela. Grabe. Ang ganda! Sarap pang vlog nito. So bukas testingan ko na. Abangan nyo ang vlog ko sa GoPro. Yan. At syempre, bago lahat, ito po ang kanyang mga free o kasama sa binili ko. Yan. Ang waterproof case. Yan po siya. Yan, o. Waterproof case. Yan. Tingnan nga natin. Ano ko ba ito binuksan kanina? Ay, hindi ko pala ito binuksan. Ay, naku po. Sisira pa ata. Yan. Paano ba ito buksan? Hindi ko alam. Buksan. Okay, magpabukas ka. Parang ngayon magpagamit, ha? Ha? Ayaw. Yan. Yun. Ay, bukas na pala. Bukas na pala si Raulo. So, yan. Ang ganda. At syempre ang kanyang Stani. Yes, Stani. Yun, ang ganda. Grabe. Alright. Para pag nagbablog ako. Yan, dito isasa. Ay. Ano ba to? Dito. Dito siya. Ayan. Hindi ako marunong. Okay. Okay. Yun. Tapos isasalpak to. Ganito pala yun. Yun, ganun pala siya. Tapos paano to? Kapag ganyan. Yan. Yun, no? So, what's up sa iyo, mga kakwela? Ayos to. Yun, no? Charap, no? GoPro 10 Hero. Thank you talaga, Tita Hanies. Grabe. Sobrang saya ko. Ingatan ko po talaga to. Sobra. Dati pinapangarap ko lang na magkaroon ng ganito. Ngayon, abot kamay ko na. Dahil sa tulong ng Team Beehive, isa sa leader o admin ng Team Beehive na si Tita Hanies. Thank you po talaga sa inyo, Tita. Grabe. Sobrang papasalamat po talaga ako sa inyo sa kabutihan na ginagawa nyo sa akin. Yan, thank you, bahala. Si Lord na po ang bahala sa inyo, Tita Hanies, kung sa pagsukli ng kabutihan na ginagawa nyo. Hindi lang din sa akin kasi si Tita Hanies,
ay siya rin, isa po rin po yan sponsor na tumutulong din sa mga kababayan natin. At hindi lang ako, no, hindi lang akong vlogger ang tinutulungan ni Tita Anies, kundi marami din po kami. At ito, binigyan din po ako ni Mamita. Yan, ito ginagamit ko na Mamita yung stand ng cellphone. Yan. Thank you talaga Mamita, no? At syempre, may libre siyang 2 battery. Yan. At sasabihin ko na rin sa inyo kung magkano po siya, no? So, bali, umabot po siya ng, kapag unit lang, aabot siya ng 25,000 sa Green Hills, no? Sa Green Hills. Hindi ko lang alam sa ibang mall kung magkano. Pero sa Green Hills, nasa ano po siya, nasa, tawag dito, nasa 25,000 unit lang. Tapos, kung kasama po itong mga ganito, yan, kung kasama po yung mga ganito, umabot siya ng 28,000. Bali, kapag binili mo kasi ito, tsaka yung stand, o anong bang tawag doon, sa maganda yun, ano siya, aabot siya ng mga nasa 30 plus, no? Puro ngayon, dahil mas bumili tayo nito, kaya mas napamura tayo. Yan, Tita Ines, thank you talaga, grabe. Alam nyo, kanina habang binibili ko to, talaga naluluwa ako. Ayoko lang magpakita sa inyo na naiyak ako kasi baka lalo akong pumangit, no? Pero thank you po talaga, grabe. So, maiingatan ko po talaga to, Tita Anies, at lalo akong sisipagin nito mag-vlog, magpasaya sa inyo. Yan, thank you po talaga, grabe. Sobrang saya ko. Kung alam nyo lang, Tita Anies, ang nararamdaman ko ngayon, hindi ko po hindi ko maipaliwanag sa inyo. At ayun, Tita Anies, sa lahat ng sumusuporta sa Trio Cuela family, maraming salamat po talaga. At ayun, patuloy po ang ating pagtulong sa kapwa. Maliit man o malaki ang ating may bigay, at least kahit pa paano nakakatulong po tayo. At dito po lalo sa Taguig. No, maraming salamat talaga. Thank you. And Tita Anies, hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa iyo. Talagang sobrang saya ko na eto, dream ko to na magka GoPro 10 o kahit anong GoPro, pero ito yung mas binigay mo sa akin yung talagang latest na GoPro. Thank you talaga, Tita Anies. At sa buong Team Beehive, syempre mega live shoutout sa Boss Madam Angel, yan, at sa San Felipe, mega live shoutout Team Bubuli, sa Trio Cuela supporter. Thank you po talaga. Tuloy-tuloy lang tayo at walang iwanan at susuko. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi and God bless. Baka maiyak pa ako at ako ay pumangit pa. Thank you. Bye-bye.